tunay na init. Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko, pababa sa aking. At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng nakatutok sa atin ngayon sa 90.7 Love Radio, kasama nyo pa rin ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. Sa oras natin ngayon na 11:44 PM sa buong Kapulungan, nasa kabilang linya na po natin ang ating top secret caller ngayong gabi na to. At kilalanin na po natin siya at alamin na po natin ang kanyang top secrets. Good evening. Good evening po. Happy Thursday. Happy Thursday po, sir. Kamusta ka? Okay lang naman po. Minsan masaya, minsan hindi. Pero bumabangon at kinakaya ang buhay. Ganda ng sinabi mo, ma'am. Minsan masaya, minsan hindi. Pero bumabangon at kinakaya ang buhay. Thank you. Thank you sa magandang salita mo na binigay kagad sa amin. Ma'am, anong pinagkakabala mo sa buhay? Lady Guard. Lady Guard. Single po ba kayo, ma'am? Single mom of 2. Of 2. Isang ama lang. Apo. Okay. Ilang taon na, ma'am? 33? Hindi, ma'am. Yung anak niyo po, 33 na? Okay. Yung mga anak ko is 12 and 10. 12 and 10. Babae, lalaki. So, yung 12 is babae? Opo, Tapos yung 10 is lalaki? lalaki. Okay, nice. Para sa sila nag-aaral? Yes po. Mga nasa pag 10 years old, nasa grade 4, grade 5 na ba yan? Grade 6 na yung babae, grade 4 yung lalaki. Tama. Okay. Kamusta naman ang pagiging single parent mo, ma'am? Sir, although alam naman natin pag single parent, nandun na tayo sa Mahirap. mga party, may talagang hindi mo talaga kinakaya minsan, pero para sa mga bata, para sa hindi talagang pinipilit na maging okay, maging Yes. matatag. Alam mo, naiintindihan kita Even- kasi single mother din yung nanay ko eh. Tsaka yan, minsan may mga mental breakdown kayo no? Na kayo lang, umiiyak kayo mag-isa, pero hindi nyo pinapakita sa mga anak nyo. Yes po. Lumaki din po ako na naging single mom din yung nanay ko. Mhm. Pero nung time na lumalaki ako, yung father ko is may mga ginagawa na rin na hindi naman pero dumating din yung time na iniwan niya na yung nanay ko. Nasa college days ko na. I see. Yun. At least, 'di ba? At least nakasama mo rin naman. Pero ito mga bata, Sige. totally hindi na ba nagsusuporta yung tatay? Wala na. Hindi na, totally hindi na. Mm. Anyway, Mhm. Binalikan niya kasi yung unang pamilya niya nung time na naging kami. We've been for 10 years. okay. Tapos, hiwalay na sila ng ex niya, nung ex-wife niya dati for 3 years ata. Oo. Tapos, nagkasama kami. Yun. Wala, 10, 12, 13, 14 years kami. 14 years din ako naging mistress niya.
Okay. Pero walang pakialamanan yung both sides nila dati. Pero nung Mm. time na nag-abroad ako, bumalik siya doon. Pero dalawa na anak namin. Mm. Binalikan niya yung Grabe, unang no? pamilya niya. Totoo talaga yung ano eh, no? Yung every 7 years na curse. 7, 14, no? 14 years kayo, no? Yes, sir. Yes. Talaga, no? May sumpa talaga yung 7, 14, 21. Ganun yata yun eh. Possible, pero okay lang, sir. Ano naman. Hindi naman kasi lahat ng nagiging ganong parehas ko. Magiging happy ending, di ba? Yes, tama. Walang ganun. Walang ganun. Walang ganun. Anyway, ready ka na? Medyo comfortable ka na ngayon magkwento? Mukha naman. Yes. No? Mukha naman comfortable ka na magkwento kasi nakabuild na tayo ng ating conversation and naging open ka na sa akin. Kanina kasi medyo nararamdaman ko yung boses mo, hesitant ka pa magkwento eh. Game ka na? Pero, sir, ano lang. Ano naman ako, open naman ako sa magiging feedback ng mga listeners nyo. Mhm. And then, ano lang, yung magiging i-share ko is totally my experience. And then gusto ko lang na ipaabot naman sa mga nakikinig or nanonood dun sa na lang, we are in own life. Hindi natin pwedeng i-judge yung tao dahil nalaman nyo na ganito lang siya, ganito siya. Yes. Maging open naman tayo sa sa reason na kung bakit pinili niya maging ganito siya. Tama. O sige, Yun lang naman, inhale, sir. exhale ka muna. Inhale. Hindi Exhale. ko kasi, sir, in-expect. Ano lang talaga ako. As in, gabi-gabi lang, hindi naman as in gabi-gabi ako nanonood. Pero, ano ako na Nahook ka share din. mag-share din. Oo, Mhm. sa site ko Thank you sa tiwala mo sa amin. Sabi ko parang okay to. Pero, this is, talaga. Experience ko talaga Yeah. for my whole, naging buhay ko Yes. nang pinasa ko yung trabaho ko dito and then the workplace. Okay, alright. Start na natin. Ilang taon ka, ma'am? 33. 33 years old. Taga saan si ma'am? I'm from the province. Province ako ng Negros. Negros. From Hindi ko province of nababanggitin yung Negros. place. Yeah, okay lang. And then, Negros Occidental. Mhm. 33, may dalawang anak at alam na. 33 years old Ay. from Negros Oriental. Tama ba ako? And ano po yung Occidental? Yes po. Anong pangalan ninyo? May 33 years old from Negros okay. Occidental. Ano ang top secret mo? Naging recently naging mistress ako ng admin ko. Tama ba ako, ma'am? Teka lang po. Sir, Tama ba kami ng pagkakarinig, ma'am? Dinawin lang natin. Naging mistress ka po ng admin mo. yes po. As in, boss mo ba to? Admin? Head admin ba to? Yung siya, bali, kami, di ba agency kami. Mhm. And then, he was siya yung may hawak kumbaga ng, security sa workplace ko. Okay. So, siya parang ang supervisor mo. Sa kanya ka nagre-report. Yes po. Ganun ba? Yes po. Alright. Yes po. Sige, Although kwentuhan mo na kami. may commander kami na kasi security din. Pero siya yung pinaka-boss namin sa security department. Okay, gets. Kwentuhan mo naman kami kung paano ka naging mistress ng admin ninyo. Yes po. 6 months lang ako, nung July 2023, napasok ko itong workplace ko ngayon.
naging naging guard ako sa isang building na medyo malayo sa pinaka main building ng ahensya na meron, yung ahensya dito ngayon na pinagtatrabahuan ko. Si Sir, tawagin ko na siyang Sir. Si Sir, hindi naman kami totally na close kasi nakikita ko siya, ako sa kanya, aloof ba kasi medyo yung dating niya dati is medyo suplado, medyo stricto. Pero nung Mhm. time na nilipat ako sa kabilang building, dun ko siya na nakikita. Dun ko na nagiging stricto talaga siya. Tapos one day, tinanong niya ako, sabi niya sa akin, sabi niya if daw may asawa daw ako. And Mhm. then sinagot ko naman siya na wala. Kasi nung time na yun wala talaga. Since na umuwi ako galing abroad, napunta ako sa workplace ko to, wala akong boyfriend. And then, kinuha niya yung number ko. And then, hindi ko naman in-expect na siya mismo yung magiging yung sasabihin niyang nanligaw. Hindi ko talaga in-expect kasi Mhm. he was twice than my age. Ay, no. 25 years yung gap namin, sir. Siya, may edad na siya, may asawa, may 2 anak, puro na professional yung mga anak niya. Mhm. And then, until now, suporta niya, supported niya ako. May suporta ako na nanggagaling sa kanya. Alam niya yung status ng buhay ko. Alam niya yung nagiging problema ko, buong buhay ko alam niya. Kaya hindi ko lang na paano yung magiging after ko kung wala na siya. Pero ay actually na ko siya, nagiging siya, yung love na sinasabi ko na nararamdaman ko from him, it's genuine. Pero hindi ko naman na yung lahat ng pagiging love na yon na it takes for a lifetime and a long time. Pero magdadalawang taon na rin kami ngayon. Tawag dito, presently and Ma'am, nawala po yata. Ma'am, nawala po kayo, ma'am. sir, Hello, ma'am. Nawala po kayo, ma'am. Recently, sir, hello, ma'am. sir, okay pa po ba? Yes, ma'am. Ma'am, recently, anong kwento niyo, ma'am? Magdadalawang taon na kami next year Mhm. na ganun yung setup namin. Every Friday lang kami Ma'am, nawawala po kayo. Nagre-reconnecting po kayo, ma'am. Ay, wait lang sir. Mm. Okay na, ma'am? Yes, sir. Yan, okay na. Okay na So, po ba? every Friday kayo nagkikita, ma'am. Tama ba ako? Although na everyday nandito siya kasi weekdays may trabaho. Mhm. Nakikita ko siya pero yung setup namin is boss and talaga employee, ganun. Tapos pag Friday kasi siya hindi siya nauwi agad. Pag Friday kasi may hinihintay siya every Friday ng hapon. Yun lang, yun yung pinaka-banding namin. Friday lang talaga. Tapos dumating yung time na naging ako, na-delayed ako sir ng 2 months. Mhm. And then, we decided na, hindi unexpected naman kasi yan sir. Tapos mismo ako talaga yung yung nag-umiwas doon sa na yun. Pero, ang kinaya ko lang. Kasi din siya sabi niya sa akin, sabi niya, kung itutuloy ko ba daw.
Pero ito yung pinaka ano talaga na nangyari sa buhay ko, na hindi ko talaga inexpect na mangyayari at darating ito. Kasi hindi rin yung nag-iingat din kasi kami. Yung pag-iingat namin siguro hindi lang talaga naging sobrang ingat. Tapos dumating yung time na nag-consult ako sa doktor tapos nalaman ko na merong gano'n pala, mga magdadalawang buwan. And then nag-decide talaga naman ako na ano, i-end na lang, mawala. Tapos hindi Wait naman lang ma'am, ano, wait lang ma'am. What do you mean mawala? yung ano, ano Ipalaglag? sir, oo. Sige nga, kwentuhan mo muna ako Dumating ma'am. kami Kwentuhan mo muna nga ako dumating ma'am. kami dumating kami sa point na gano'n, na may may ano na bagay yung hindi ano, may mawawala na pilit naming mawala. Kasi sa sitwasyon ng buhay ko, sa sitwasyon niya na siyempre ano na rin siya sir, yung sinabi niya rin naintindihan ko naman kasi naintindihan ko rin siya. Tapos pilit ko ring inintindi sa sarili ko na ano na lang ang sasabihin ng pamilya ko 'pag dumating pa ako sa time na dumating ako sa point na may gano'n uli na wala ding magiging ano, yung magiging tatay o magiging partner ko na papanindigan ako hanggang sa ano ko, hanggang sa ano yun, buhay ko ba. Yun sir. Hirap. Kamusta kayo ngayon netong admin? Okey naman po siya. Wala po sir nagbago as in. Nung time na ano yun, kailan ba yun? Hmm. August. First week ng August nung time na nangyari yun. Sinuportahan niya ako sir through the, process ng ginawa ko. Hmm. Hindi naman siya nagpabaya. Tapos Proud ka pa. tiningnan ko rin po? Proud ka pa na sinuportahan ka niya. Hindi naman po sir na naging proud ako. At least naalalayan niya ako through the process ng gano'n. Hindi niya ako pinabayaan. Hindi siya naging cold after nun. Wala sir, gano'n pa rin. Inaano lang talaga, yung naano ko lang talaga na inaccept ko inaano ko ba, tinanggap ko lang talaga sa sarili ko, naging matatag lang talaga ako na na na-i-face yung gano'ng sitwasyon na nangyari uli sa buhay ko. Na although alam ko sir na talagang mali, sobrang mali at Mhm. napakamali talaga yung ginawa kong gano'n. Tapos Ibi anong ginawa mo? Yung alam mo ng mali tapos anong next ginawa mo? Mali pa rin. Mali pa rin. Okay, Mai, Kaya gusto kitang tanungin, ba't ka napatawag yes dito? Anong purpose mo? Ba't ka napatawag dito? Ano lang sir, gusto kong ano, gusto kong ano ba, nawawala ako. Hindi I'm not proud sir na tumawag ako on the Yes. first place. Mhm. Hindi talaga ako naging proud na naging ano ako, na ikuwento sa inyo yung Yes. nagiging ano ako. Sitwasyon mo. Pero oo, sa sitwasyon ko ngayon. Pero ano sir, gusto ko lang ba na yung ano kasi yung nagiging ano ko kasi ngayon, sitwasyon ko, siya lang talaga at ako ang ano, ang ang nakakaano ba, yung nagiging mundo ko sa kanya lang, tsaka ako lang. Although na yung may ano din ako sa mga anak ko, may mga responsibilidad din ako sa mga anak ko. Pero yung ano ko ba, yung ano yung relationship ba sir na ano, na 'yan yung may karelasyon ka, ako lang talaga tsaka siya. Hindi alam ng pamilya ko, walang ibang friends ko na nakakaalam. Maliban lang sa Pag isa. nalaman kasi yan, talaga namang walang matutuwa. 'Di ba, Mai? Yes po, Kaya talaga hindi nyo pinapaalam. hindi po. Hindi po. May, Tapos
Mahal mo ba tong tao na to dahil may nakukuha ka o mahal mo talaga siya na mahal mo? Andun na rin, sir. Mahal ko siya dahil, na may nakukuha ko. Pero mahal ko rin siya dahil mahal ko siya. Natututunan mo ng mahalin. Yes po. Iba kasi yun, ha? Lilinawin ko, mahal mo siya dahil may nakukuha ka at natututunan mo na rin siyang mahalin. Right? Yes po. Okay. Yes po. Nililinaw ko lang, May. Pangit ba, sir? Pangit, sir, no? Yung nagiging... Hindi nagiging, Hindi. Ito yan, May. nagiging- Ang unang-unang natin, hindi ako para mag-advise pero gusto kong salansanin lang din at ayusin natin yung kwento. Yung kwento. Kinento mo sa akin na naging kabit ka, mistress ka, na may pamilyang tao, around 70 pababa ng edad nito. Hindi ko na tutumpakin kung ilan taon talaga to. 58, yung lalaki. So yung exact age niya is 58. May anak na, pamilyado na, malalaki ni anak. Nagkagusto sa'yo. Mistress ka. Sa hindi inaasahang pagkakataon na buntis ka. Pinalaglag mo. So, what's next, May? Anong gusto mo? Tuloy ba yung relationship ninyo? Yun ang tanong ko. Recently, sir, alam niya na rin na nag-a-apply ako abroad uli. Mhm. Siguro, sa akin naman, inaano ko naman sa sarili ko na siguro ito na rin yung magiging way ko na mapalayo na lang talaga sa kanya at aayusin ang buhay ko kasama ng mga anak ko. Tama ba ako, May, ng pagkakaunawa? Hindi ka makalayo sa kanya dahil malaki yung natutulong niya sa'yo? Oo, parang gano'n lang. Kasi hindi mo kaya mag-isa kung bubuhayin mo yung pamilya mo, yung anak mong dalawa. So, ginagawa mo ba ito, May, dahil para dun sa bata o dahil lang gusto mong mapasaya mo yung sarili mo? Kasi magkaiba yun, ha? Masaya ko siguro yung sarili ko, sir. Yung gano'n. So, hindi para sa bata? Kasi yung nagiging sweldo ko na sa mga anak ko din na napupunta kasi obligasyon ko yun at responsibilidad ko yun sila. Tapos may mga maybe hindi maybe talaga may mga wants naman talaga ako na hindi ko kung ako lang hindi ko kayang ibigay sa sarili ko agad. Ganun ba? Pero siya napupunan niya lahat ng mga Nagigets kita. So ito baka kasi isipin ng tao selfish ka eh. Ayoko maisip yun eh. So yung buong sahod mo, sinusustento mo to sa anak mo. Hindi ka kumukuha dito ng mga pang needs mo, ng mga wants mo. May naman, sir. Minsan 'di ba, nagbabayad din ako ng bahay. Yes, oo nga, pero para to doon sa lahat ng bills sa kailangan. Hindi ka kumukuha doon para sa sarili mo na luho mo lang. Tama? Hindi ako, sir, aminin ko talaga sa sarili ko, hindi naman kasi ako maluho. Yes. Hindi ako materialistic na tao. Yes, May. Kung may gusto ako, talagang napapag-ipunan ko bago ko iniisip ko muna if talagang kailangan ko to na bilhin para sa sarili ko. Yung mga talagang importante na. Pero nga, kaya hindi ka kasi nagiging maluho, May, dahil nga iniisip mo yung pamilya mo para masustentuhan mo sila. Pero kung ikaw lang din, May, kaya mong bumili. Tama? So, kaya nga ginawa mo, kaya mo nasasabi na sa sarili mo na, kasi kailangan ko tong tao na to eh. Siya yung nagpo-provide sa akin ng mga needs and wants ko eh. Bakit ba yun? Hindi naman, May. Hindi naman, para sa akin, May, gusto kong unawain tong kwento mo eh. Unang-una, naghahanap ka ng kalinga. Tama ba ako? Naghahanap ka ng partner mo. Kaso nga lang, hinahanap mo, May, sa maling paraan. Diba? Yes, sir. Which is, alam mo naman na mali.
alam mo naman na hindi maganda, pero wala na nandito na ako no choice na ako, nagustuhan ako ng tao na to, nakikinabang ako dito, so push ko na to. Hanggang sa natutunan mo na siyang mahalin. Opo. Yung pressure, kaya mo naman napalaglag yung bata, alam ko din dahil nape-pressure ka na sinabi mo din kanina na ayaw mo na i-judge ka ng pamilya mo na ganito yung ginawa mo. Oh, nandun na tayo sa dami mong pagkakamali, May. Ayaw na kita idiin, di ba? Ayaw na kita ilubog dahil aware ka naman eh. Opo. Alam mo naman sa sarili mo na nagkamali ka na eh. Pero, Opo. nililinaw ko na lang dito, May. And nasabi mo rin naman na panahon na rin siguro para lumayo na ako sa kanya. Kasi ang punot dulo na itong pangyayari na to, hindi lang po yung iniisip natin na, selfish kasi siya, libog kasi na nararamdaman niya, last kasi na gusto niya lang doon. Hindi eh. Pinapasok ko yung puso mo ngayon, May. Alam ko na ginagawa mo lang yan dahil may pangungulila ka rin sa partner. Pangalawa, may mga pangangailangan ka na hindi mo makuha nga dahil nga nagsusustento ka sa anak mo at ginawa mong hindi mo hinayaan yung lalaki ang magsustento doon dahil ayaw mo at ikaw ang mismo nagsustento sa anak mo para ikaw pa rin. Tama ba ako? Yes po. Dahil ayaw mong may ibang taong mangialam doon sa pamilya mo ng una. Tama ba ako, May? Oo. Kasi hindi niya, in the first place, hindi niya naman kasi obligasyon yun, sir. Yes. Hindi niya obligasyon yung mga anak ko. Pero ikaw, obligasyon ka niya. Nagbibigay din siya na sinasabi niya rin sa akin. Alam niya yung mga downs ko, alam niya yung mga, yung nararamdaman ko na may kulang talaga ako minsan. Sabi niya, siya rin nagkukusa rin siya, sir. Hindi niya rin ako pinababayaan. Kaya nga, siguro na-attach talaga ako sa kanya. Kasi, hindi talaga sa kanya problema yung pera. Wala, hindi talaga siya ganun na sasabihin niya pa na, kulang ka. Sabi niya, alam ko naman ganun. Sabi niya, ikaw, bibigyan niya ako pera, padala sa mga bata. Ganito, ganyan. Basta, pero hindi ako nahingi. Hindi ako nahingi talaga. As in, hindi ko hinihingi yung mga bagay na para sa mga anak ko. Kasi alam ko sinasabi ko sa sarili ko na ipupundar ko yung mga anak ko sa sarili ko. O kung baga, kung sa kanya rin lang naman, sa sarili ko na lang. Hindi yung para sa mga bata. Gets kita, May. Gets kita. Pero honestly, sir, first time ko talaga nagkwento. Hindi talaga ako nagkukwento kahit kanino. Even sa nanay ko, even sa sa best friend ko, wala. Hindi. Ba't ka nagtiwala sa akin? Ayan lang talaga. Kasi, di ba, pag ka sa akin, sir, hindi mo kasi ako kilala. Hindi rin kita kilala. So, that's yung judgment. Hindi para sa akin. Hindi mabigat. Tapos kung i-judge mo ko, okay lang sa akin kasi hindi mo ako kilala eh. Mas mahirap kung mag-judge yung i-judge ka ng nakakakilala sa iyo. Kasi ang dami na yun eh. Marami na siyang sasabihin na porket nagganito ka na, ginana mo na lang yung sarili mo. Ganun ba, sir? Pero wala. As in talaga, talaga ako, sabi ko, nag-try lang naman ako kasi gusto ko ring ma-reach out na kung may ba ako sa tingin ng ibang taong hindi nakakakilala sa akin. May. Yung sa pagkakamali lang, sir, bugbog na. Kung hukayin pa yung pagkakamali ko, hindi na talaga aabot hanggang ulo na, lampas pa. At alam ko naman aware ka doon. Tama? At alam ko rin naman kung ano yung gusto mong gawin bago ka palang tumawag dito. Pero gusto mo lang talagang mailabas itong nararamdaman mo. Yes po. Ang hirap kasi, mo, 2 years. 2 years na akong ganito. Tapos, iniisip ko na rin na, sabi ko, tumatanda na rin ako, nagkakaedad na rin ako. Siguro, sabi ko nga sa sarili ko, maikikwento ko ba to sa taong darating pa sa buhay ko? At hindi ko na rin po, kasi hindi ko na rin na-expect na may tao pa ba
Yes, nagtatanong ka na sa sarili mo eh, kung may darating pa Oo. ba sa buhay mo eh. Mm. Kasi hindi naman ako sir pwede naman na maging ganito sa kanya forever. Kasi, darating yung time na magre-retire siya, hindi na siya makakalabas ng bahay nila, doon na lang siya. Paano naman ako? Kung ipupurso ko talaga at isasagad ko talaga yung buhay ko yung buhay ko sa kanya, wala talagang mangyayari sa akin. Kung hindi ko tutulungan yung sarili ko na lumabas dito na lumayo sa ano na 'to, sa sa pagiging ano ako ngayon. Anong gusto mong sabihin sa sarili mo ngayon, Mai? Ano, tama na, ah, hangga't may oras pa, hangga't hangga't, maaari ano na, stop na. Yung i-ano mo na yung sarili mo. Mag-process ka na ng sarili mo. Lahat ng mga ginawa mo, lahat ng mga pagkakamali. Although na hindi mo although yung pagkakamali na yun hindi mo alam kung paano mo maitutuwid kasi maling-mali ka na. Bumangon ka na lang, May. Bangon ka na. At kung pwedeng lumayo ka na lang, lumayo ka na lang. Gano'n, sir. Kasi yun na lang yung pinaka ano ko sir na lalayo ako ng example abroad o nagpa-plan akong mag-abroad na doon na lang magtrabaho. Para kasing para kasi na hindi ko na siya makakita. Yung process na darating is mawawala na yung communication, Mhm. yung love, yung sinasabing pagmamahal, yung unti-unti nang mawawala. Kasi 'pag andito lang makikita ko siya araw-araw Yes. Hindi na mawawala eh. mm. Tapos 'pag wala ka, hinahanap ka. 'Pag wala Naiintindihan kita. ka, 'pag hindi ka niya makita, hahanapin at hahanapin ka. May bibigyan kita ng Yung tap pagkakataon. Ilabas mo yung nararamdaman mo at gusto mong sabihin sa dalawang anak mo, May. Alam ko mahal na mahal mo tong dalawang to. Sige na, May. I-out mo na yan, May. Mabigat yan kung tatapusin natin yung call na hindi mo nilalabas yan. Ako, May, tandaan mo. Alam ko kung paano ko papakinggan yung isang tao sa nararamdaman niya. The way pa lang niya magsalita dito sa radyo, mapakinggan ko sa tenga ko. Alam ko kung ano yung nararamdaman ng tao. Sige na, May. Labas sa mo mga na yan. anak ko. Alam ko na kung ano man ako ngayon at kung malaman niyo man one day hindi niyo ikaka-proud na naging nanay niyo ako. Pero yung ang hirap. Ang hirap. Alam mo yung yung pagiging ano mo na gusto ko man sana na makasama sila pero hindi pwede. Kasi ang magiging kita ko doon 'pag kasama ko sila doon o dito lang, ano lang, para lang talaga sa kanila hindi yung hindi sufficient ba sir, na kung ano lang ang maibibigay ko yun lang. Yung may gusto pa sila na maliban pa doon, hindi ko kayang ibigay kasi kulang talaga yung doon lang. Yung kulang yung kita mo. Para lang sa kanila. Gusto ko ring mapunan lahat kung ano yung mga bata na, "Ma, gusto kong ganito. Ma, gusto kong Gusto ganito." mo Yung maging gusto mong normal ang ibigay lahat. buhay nila. Oo, Dahil oo, bilang isang ibigay. ina, yun ang gusto mo para sa kanila. Yes. Pero sige na. Basta basta gusto ko lang na maging strong lagi para sa kanila.
Tapos, ang hirap. Sakit. Yan lang, sir. No. Ano ba? Hindi ko na alam kung hindi ko na alam kung ano bang sasabihin ko, pero alam ko na alam ko na hindi man ako maintindihan, hindi man ako nila maintindihan ngayon. Siguro 'pag darating ang araw na maiintindihan nila ako. Hindi kasi nila alam na na nagbo-boyfriend ako. Hindi ko kasi sinasabi, sir, kasi ayoko na isipin ng mga bata na na si mama may boyfriend na naman. Baka na naman, masaktan naman siya, iiyak na naman siya, makikita na naman ng mga anak ko na nasasaktan na naman ako. May gusto ka pang sabihin, Mai? Sa pamilya ko, sorry. Panganay kasi ako, sir. Tapos yung tatay ko walang pakialam sa nanay ko tsaka sa amin. Kaya yung kaming magkakapatid, kami lang talaga yung nagtutulong-tulong para sa nanay ko. Nanay ko rin may sakit. May college pa kami. Talaga hindi lang totally na sa mga anak ko lang napupunta yung kung ano meron ako. Kaya napakahirap. Mahirap maging ako sa buhay kong ganito. Kaya siguro, sir, naano ko kasi na tama yung sinabi mo kanina, yung kalinga. Kasi hindi ko nararamdaman yun sa pamilya ko. Pamilya ko, kapatid ko, nanay ko, pag tumatawag sa akin, lahat problema. Problema. May ganito, may ganyan, problema. Tapos, siguro yun siya, si sir, ganun. Napupunan niya yung mga, na hindi naman lahat, pero nagiging free ako na sabihin sa kanya kung ano yung nararamdaman ko. Hanggang kailan ka ba mag-i-stay dyan sa work mo? Actually, nag-a-apply akong abroad ngayon. Paano kung hindi ka Nag-medical matanggap na sa ako. abroad? Anong next Oo. plan mo? Before ako nagtrabaho dito. So sabi ko sa sarili ko, ito na naman ako. Ito na naman na yun, na in love ako sa taong ganun. So sabi ko, pwede bang na uli, yung aalis na lang ako na kakalimutan ko na lang siya, itutuwid ko na naman na hindi naman lahat yung naging pagkakamali ko totally na matuwid ko, kasi yun nangyari na hindi na pwedeng sabihin na pag itutuwid mo matutuwid lahat, hindi na gagawa yung process na gagawa ka na lang uli ng subukan mo maging tama para sa sarili mo, para mismo sa sarili mo, emotionally, mentally. Kahit kailan, ang mga pagkakamali natin sa nakaraan ay mananatiling pagkakamali na yan. Pero hindi ibig sabihin na hindi na tayo natuto doon. Ang pagkakamali natin sa nakaraan ay pwedeng maging instrumento para sa pagkatuto natin sa hinaharap. At ang pagkakamali natin sa nakaraan ay hindi na dapat nating gawing pagkakamali muli. Suklian ng pagkakamali pa muli sa hinaharap. Ang gawaing mali ay hindi maitutuwid ng gawain pang pagkakamali. May, ikaw na mismo, over the roof, sabi mo ang mga pagkakamali mo. Ang pagiging palpak mo. May, ikaw din nagsabi na gusto mo nang tulungan yung sarili mo. Naniniwala ako doon. At sana manalangin ka, nagabayan ka ng Panginoon, at may ayos mo kung ano man yung dapat may ayos mo sa buhay mo. May naniniwala ako sa'yo, ang taong handang magbago at tinatanggap niya ang salitang pagbabago, mababago niya talaga yung sarili niya. Yes, sir. May,
Alam ko rin kung bakit mo ginawa lahat ng to. At alam ko bago mo gawin to, alam mo nang mali to. Pero sinugalan mo dahil para sa pamilya at anak mo. At Apo. para sa sarili mo. Yes, sir. May gusto ka pa sabihin? Wala na. Okay na, sir. Thank you, sir. Thank you po. Thank you dahil pinakinggan mo ang yung ano tawag dito? Yung kwento ko. Thank you din na kahit paano naintindihan mo yung side ko. And then yung mga sinabi mo, salamat din po. At kumbaga Na-enlighten. naiisip ko rin. Oo. Na-enlighten din ako, sir. Thank you po sa lahat. Thank you. Sana pag nagtagpo tayo sa daan or makita mo ako dyan sa isang establishment, pinagtatrabahuan mo, or makita mo ako sa embassy, or makasabay mo ako sa aeroplano, sana masasabi mo sa akin na, DJ, okay na ako. Sana po. In God's grace. Nagiging Para sa anak mo, kaya mo yan. Kung kaya mo ngang magsakripisyo at sumugal para sa anak mo at pamilya mo, kaya mo ring gawing matino ang sarili mo at ang mga pagkakamali mo iayos mo para sa pamilya mo din. Walang imposible doon. Thank you, Mai. Thank you, sir. Thank you din po. God Thank bless, you, sir. Mai. And Salamat happy po. Friday. Thank you. Bye-bye, Mai. Thank you po. Tutok lang palagi. Yes po. Mga kabisyo, natapos na nga po natin ang ating top secret caller ngayon. Nakakausap na po natin at napakinggan na po natin ang kanyang saloobin. Naway ma-enlighten, magkaroon ng wisdom at tamang pagdidesisyon itong top secret caller natin ngayong gabi na to. Naniniwala ako, kabisyo, na ang pagkakamali ng isang tao ay hindi pa pwedeng husgahan sa kanyang hinaharap. Ang pagkakamali niya sa nakaraan ay hindi pa pwedeng husgahan ng kanyang hinaharap. Lahat tayo may puwang at may pintuan para sa salitang pagbabago at gawaing pagbabago. Maliman yung mga naging desisyon niya. Pero ang mahalaga ay handa siyang bumangon at ayusin kung ano pa yung pwedeng maayos habang buhay pa siya. Anyway, mga kabisyo, maraming salamat po sa inyo, sa lahat po na nakatutok sa atin through on air. Salamat po sa mga TNVS driver natin. Big shoutout din po sa Green GSM ng mga tropang nagcha-charge dyan sa gilid ng PITX. Maraming salamat po sa inyo. No, nakasama ko kayo sa mga VinFast user na Green GSM. Big shoutout po sa inyo. Maraming salamat po sa pagkasikaso nyo sa akin. Magandang umaga po sa inyo. Sa mga kapitan dyan, diba? Hello po, kita-kits po tayo bukas. Nandiyan na naman po ako, magcha-charge din po ako ng ating ng ating sasakyan. Pero mga kabisyo, maraming salamat po. Keep safe always and God bless you. Muli, ako po pala ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. Kasama si Boy Pindot at DJ Rocky Terra. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio sa oras natin na 12:27 a.m. Handog kong awitin sa inyo by Celine Dion, My Heart Will Go On. Metro Sound